Minsan, may mga bagay na lang na maiisip ka. Mga bagay na maitatanong. Tulad ng, upang malaman ang kasagutan, siguraduhin lamang na panoorin ng video na to. Ito ay daan patungo sa Pater Beach sa Bolinao, Pangasinan. Isang daanan na hindi ko inakalang madadaanan ko pala. Hello mga katrutel! Share ko lang sa inyo yung dinanas namin papunta dito sa Bolinao. Pwede nga ba si R15 sa offroad? Konsultahin natin ang ating manual. Sa ating manual, marami tayong kaalaman na makukuha tungkol sa ating motorsiklo. Ano ang nasusulat? This motorcycle is designed for on-road use only. So, yung ginamit namin dito ay si Google Map. Yung iba kasi nag-Waze. Pero mas prefer ko kasi si Google Map. Inandaan namin yung dadaanan namin simula sa aming location sa Caloocan patungo ron sa Cape Bolinao Lighthouse. Yun kasi yung ginamit na landmark na tutuluyan sana namin na transient. So, eto yung naging journey namin. So, starting from San Jose del Monte, Bulacan, gabi na kami nagsimulang umalis. At mukhang maayos naman yung biyahe namin. So, smooth lang yung biyahe namin hanggang umabot kami sa may San Fernando. Tapos, diretso lang kami hanggang umabot kami patungong Tarlac. Inabot din kami ng umaga sa biyahe nung nakarating kami sa Alaminos, Pangasinan. Alam nyo mga katrutel, dito lang biglang pumasok yung problema natin nung makarating kami rito sa Bani. Kung titignan nyo, may daan na diretso patungong Bolinao straight. Tulad niyan, yan ang tamang daan. Hindi rito sa kabila. Dito kasi kami pinadaan sa kabila dito sa, anong kalsada pa to? Yan, sa kaliwa, sa left side. Hindi yan ang tamang daan. Yan, so you must continue your way on Regional Highway 5. Tapos, wag kayong mag-take dito. Talang natin. Sa kabilang kalsada, yan. So, dyan kami napadaan. Kasi first time lang namin pumunta ron. So, syempre, di mo naman alam. Dire-diretso mo lang tuturo sa'yo ng map. So, ito yung dinaanan naming ruta. Sa Cape Bolinao Lighthouse. Yan, yun ang destination namin. Maybe again he will be alone, 'cause we equally damaged. Find your name, do it all the same, equally. Signal when
Nung nakakita na ako ng patag na lugar, nalimutan ko may kasama pala ako. Na-excite ako masyado. Pero ganun pa man mga katrutel, nakarating pa rin kami at naikot ang ganda ng Bolinao. We are back on track. So sa kabuuan, meron 3 falls na makikita sa Bolinao. So Falls 1, Falls 2, and Falls 3. So may iba't ibang mga entrance fee bawat falls na pupuntahan mo. So ito yung Falls 2. Yung Falls 2 medyo pang bata siya kasi mababa lang yung falls. Ayan. Ito naman yung Falls 3 kung saan nakilala ko si Manong na kayang palapitin yung isda sa kamay niya. Ewan ko, baka may daya. So, para sa amin, itong Falls 3 yung pinakamaganda sa lahat ng falls. Kaya dito na kayo dumiretso. Putek, offroad na naman. Dito sana lakarin. Tapos, yung next na napuntahan namin is yung Enchanted Cave. Bali, dito daw nag-shooting si Dugong sa movie na Marina. Kung naabutan niyo yun. Tapos itong cave na to, sumasabay din siya sa high tide tsaka low tide. So may time na mabababa yung tubig, may time na mataas. Medyo swerte kami kasi yung pumunta kami dito is wala na yung mga tao.